Well guys, nandito na guys, shout out guys. Pakita ulit natin guys ang mga ating mga gamit guys. Guys, malaki guys, mga tagpagkilid. Ito hanggang 10 guys. Yan, tsaka yung ano. Ito pa yung guys. Yan, pagkalimatin na yan. Naglalaog na. Yan, pupunin na 15 minutes, puno yan. Yung mga divers. Tingnan ko muna ang unang baba. Ay, hugasan na guys. Mga materialis. Hindi na do. Kanya-kanya lang kita kading sa vlogan hindi. Teka, hindi mo. Ayun na. Minuto guys. Ito guys. Ito yung nagagamit na Guys, ang ano ang guys. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Guys, oh ano lang guys. Stop. Guys, Ayun na. Isang driver. Sa balon ay isang driver. guys. Guys, wala ka guys. Ito guys, ang taro naman kami guys. O, tara guys. Guys, May isa guys. Sa balon na rin. Pangalawa. para guys. Wag. Wag. Guys, ang taro naman kami. Wag. Guys, O, tara guys. Malinaw do. Ano? Malinaw. Hop. Bilis mo. Yan guys. Nawara si ko video. Halo guys. Salon. Yuhuu. Tak. Yan. Hindi muna ko diyan sa mga sarado. Dito ko sa sadiri niyang palibuka. Halo guys. isang labog lang guys, oh. Isang labog lang. Isang labog lang. Isang labog lang. Nakulo na kitang kaihawon. Uwi na guys. Tip ii. Ito na guys, mga niluluto guys, mga sinisid namin na seafoods. Yan guys, masarap yan, Sisig guys, sisig. Tatakaluto namin dito guys. Ngayon ang pirlas oh. Ano Galing mo? ano. Ito. Ang pirlas oh. Galing sa Pukot. Pirlas oh. Yan talaga to. Yan ang pelas. Baka matabang yan guys. Ano kaya lasa nito guys? Mamaya matitikman natin kung masarap o hindi. Kakarawat wag nasin na do. Ito na guys, luto na. Titikman natin kung masarap talaga. Kaya lasa nito. Gawa may lamisa ako naman oh. Dong ginamit ta pagka kumakoy. Okay guys, Dumiyapi. masarap. Kaya pumunta na kayo dito sa Bicol. Yaping lamisa yaw naman sa may bintana mi.